Ready? Ready? In 3, 2, 1. Isa pa. Ready? In 3, 2, 1. Isa pa. Ready? In 3, 2. If you are new here on my YouTube channel, don't forget to subscribe. Click the bell button, like, share, and comment down below. Hello guys! So welcome sa ating YouTube channel. Once again, this is Handsome Queen, ang iba. Ayan! Sa ngayon po, mag-unbox tayo ng ating in-order na pailaw ng ating camera. Wow! Pailaw ng ating camera kasi nga po, hindi ko pa po afford bumili ng ring light. Ayan! So today, since it's been a long while na hindi na po ako nag-video for my YouTube channel once again. Ayan. Kumusta po ang lahat? Sana po nasa okay po ang lahat. So, ito po yung magiging office ko. Which is, ito yung naging kwarto din ng mga kapatid ko noon. Ayan, yung bahay kubo. Bahay kubo. Di ba? Kahit munti. Ngayon naging office na. Di ba? Naging office ko na. Magiging office ko kasi next week. Ayan, magiging busy na tayo. Hindi lang sa ating mga gawain, kundi pati sa ating mga future project. Ayan, project of our organization as well. Ayan. So today, ang gagawin natin, mag-unbox tayo ng ating in-order sa Shopee na pailaw at kung paano nga ba ito kung ano magiging itsura nito. So guys, magandang gabi. So since sabi ko nga po mag-unbox tayo ngayon ng aking in-order from Shopee na photography lamp. Ayan, so bakit nga ba photography lamp ang aking in-order? Kasi ito yung mas kailangan ko ngayon. Kasi ito yung mas nadadala ko rather than bumili ako ng ring light. Kasi yung ring light hindi ko madadala yan. Alright? Ang ingay ng aso. Oh my God! Ayan, ang ingay ng aso ko na. And now, actually na-unbox ko na siya kasi nga kailangan ko siyang i-check sa harap ng delivery boy. And then, eto na siya. Actually, bubble wrap from Entrigo. Ayan. And now, eto na siya, yung Ulanzi Photography Lamp. Ayan. So, from China. Ayan. And, 2000 mAh. Ayan. 2000 mAh. Ano yung mAh? Comment down below nyo nga kung ano yon. Hindi ko alam. Ayan. So, ganito daw yung itsura sa likod. Ayan. Ayan. Ito yung on niya. Power on. Ito yung kanyang battery. Ayan. Battery life. Ito. Ito naman. Ayan. Kapag lalakasan mo dito. Kapag ito ay hinaan mo dito. Ayan. So, ito yung nasa harapan niya. Ito siya. Ayan. So, meron mga iba't ibang klase ng Ulanzi. Meron yung battery, meron yung rechargeable. So, mas pinili ko yung rechargeable rather than battery. Kasi, pag battery, ang bilis maubos. Tapos, you keep on buying yung battery. Which is, we need to, alam mo yun, kailangan nating magtipid. Pangalawa, yung kulay black, nakakasama yun sa kapaligiran natin. So, I rather use itong rechargeable. Ayun. And then, sabi niya, it's mini LED video light. Ito. So, VL49. So, titignan na natin kung ano ang nilalaman. Alright? Nung box. Ayan.
So, ito yung nilalaman ng box niya. Ay, sa box, ito yung USB type na charger niya. Ito ay, kung titignan mo yan, no, Type C. Yan, Type C. Type C. Nakikita nyo ba? Ayan, Type C. So, wala siyang plug. Ayan. So, USB chargeable siya. And then, eto na yung product. So, ayan. Ayan na siya. Oh, ayan. So, naka-bubble wrap na siya. Actually, chinards ko na siya. But, for you to know, para mai-open lang natin siya. Yun. And then, ayan. So, ito yung likod niya. Ito yung kanyang power on and off. Ito yung light niya. Titignan natin kung ano yung mga functions mamaya. And then, ito kapag mataas. Ito naman kapag mababa. Alright. So, sa harap ganito po siya. Makinis. And then, ito yung kabitan niya. Ayan. So, ito, nairo-rotate. Ayan. So, let's try since chinards ko naman na siya. So, let's try to power on. Kung ano magiging tsura ko. Are you ready? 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 In 3, 2, 1. Isa pa. Ready? In 3, 2, 1. Isa pa. Ready? In 3, 2, 1. Eto na. Oy! Hala? Kitang-kita yung ano? Yung baku-baku sa aking mukha. Yung bakong-bakong daan, no? Ayan. Tapos nakikita yung ano? Kayumanggi kong kulay. Ayan, kaitiman. So, yan. So, ganyan siya kapag iyan ay nasa pinakamaliit. So, tignan natin. Tapos, pindutin natin ito. Ito, yung higher pa natin. Ready? Ready? 3, 2, 1. Ay, ang liwanag. Oh, sige, wala naman palang pinagkaiba. Ano? Dun sa ring light. Ayan. O, yan. Wala naman palang pinagkaiba dun sa ring light. Ayan. Kitang-kita yung baku-baku pa rin na mukha ko, no? Right. Yes. Ayan. So, actually, hindi na natin mas pinili ko to kasi nadadala ko to pag once na nasa labas ako at like for example pag mag-video ka outside, di ba, lalong-lalo na pag pupunta ka sa gabi outside, ayan, meron ka nitong light para ito na rin yung plus light mo, di ba? Ayan. Tapos ito kasi rechargeable siya, so mas maganda yung rechargeable para at least makasave man lang tayo ng unang-una pera kasi once na may mga ganito kasing nakikita ko yung de-battery, which yung de-battery kasi bili ka ng bili ng battery, ganun. Tapos much better na to kaysa yon kasi nga mas makakatipid ako. Yan. Di ba? Ayan. Tapos isa pa. Ay! Ayan, oh. Ayan. Oh, di ba? Oh. Tapos pwedeng ganyan. Di ba? Actually, nakakabit lang siya dyan sa tripod na yan. Ayan, ganyan siya. Okay na rin naman pala, di ba? Ayan. So, siguro mas ito muna yung kaya kong bilhin rather than yung tripod, yung tripod, excuse me, not tripod, yung ring light kasi yung ring light hindi ko madadala yan, ayan.
So since wala pa akong pera, 'di ba? Hindi pa ako monetize channel. Ayan, hindi pa ako nagsasahod sa diyan. Pero ang laki na ng aking gastos. Ayan. So bukod diyan sa main niya na yan, ito pa yung nilalaman niya. So eto, ayan. So may nakalagay dyan, Ulanzi Facebook account. Ayan, yung Facebook account niya. Information. And then meron siyang eto, manual. Ayan, manual. So yan yung manual niya. Merong Chinese. Syempre kasi galing China. And of course, dahil international, meron siya nakalagay na English. So ayan. Yan yung manual niya. And charan! Ayan, eto So, yung silica gel. Ayan. So, wag nyo daw itatapon ito kasi alam nyo ba kung anong ano to? Ito yung ayaw na mga insekto. So, kung may mga kaibigan kayong ayaw na ayaw nyo, so ipakita nyo to. Paamoy nyo to. Pakain nyo to. Yan. So, yan yung nilalaman. So, that's it, guys. So, at least, ayan, nakita na natin ang ating mukhang may baku-baku. Ayan, Ayan. So, kailangan ko pala ala, Ayan, guys. So, thank you so much for watching sa pag-unbox ko sa aking Ulanzi Photography Lamp. So, sa next na video ko, ipapakita ko naman kung paano ang setup nitong aking vlogging equipment. Wow! Vlogging equipment. So, thank you so much guys for watching. Don't forget to subscribe. Click mo na rin yung bell button para notified ka every videos na aking gagawin. So, thank you so much. And, ang susunod na video natin, yung setup plus paano nga ba yung transformation ng magiging office na to. Don't forget nga pala, to keep safe always during this pandemic as well as, yan, kung hindi mo maiwasang lumabas, gumamit ng face mask, face shield, mag-alcohol lagi, maghugas ng kamay as well as mag-sanitize sa oras ng pangangailangan. Hindi naman sa pangangailangan. Mag-sanitize always. Ayan. And ayan, thank you so much guys for watching right now. Thank you so much guys for watching my video. See you on my next video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment down below. Bye-bye!